Magandang araw sa inyo, tanghali mga kahunting. Dito na naman ang inyong DJ Rizali TV. Sa araw na ito, ang topic po natin, itong bago kong na-hunting sa online na sinwap ko doon sa aking mixer. Ito ay isang integrated amplifier lang po. Ito ay 735. Sakura 735 na old model mga kahunting. Yan. Pwede na pambahay, pambidyoke. Reviewin natin to kung anong lakas nito. Yan. Pinagpalit po natin sa ating 16 channel na mixer. Pinaubaya ko muna kasi wala tayong bagong magagamit na amplifier. Ang backup dun sa 502 saka dun sa ano natin. Yan. Tips lang po, ito ay old model. Yan po. Dun po sa hindi na mga baguhan, ito po ay old model, made in China pa. Yan. Pero ngayon, made in Kinsonic, by Kinsonic na po. Pero hindi po na ano to. Hindi natin masasabing local to. Kasi po, old model na ito, mga siguro 2010 pa tong model na to, hindi pa masyadong ano ng Kinsonic noong mga panahon na yun. May ganito rin po ako dati. Kasi ang kagandahan po dito sa old model po, medyo malakas to. Kaya may barcode din siya dyan. Kaya hindi masasabi at di ko rin masasabi na local to. Mas maganda rin yung old model mga kahunting. Yan ang sinuuna bago pa yung yung Kinsonic. Kasi ngayon puro Kinsonic na. Wala na yung yung ganitong model, old model na to. Yan. Hindi mo masasabing local to kasi meron siyang dito. Yung mga bagong labas nga nito, plain na lang yun dito eh. Gamit na rin ako ng mga by Kinsonic. Meron pa nga yun dito, yung bilog. Lagay dyan yung bilog. So sound test natin siya mga kahunting. Nung ko siya nakuha, sinop ko nung Friday. Titest natin sa DVD lang muna, tapos susunod natin doon sa maximizer ng audio line. Ayun yung gagamitin natin ulit na box, yung Tsunami MCB ang nakaload. Tsunami na 700 watts, tapos Sonora yung nasa ibabaw na pang mid high, 500 watts saka 300 watts na BCS. Yan po. Yan. Tips po, old model. Pero hindi siya local kasi maganda yung loob niya, makinis. Yan. Pero sa ngayon, masasabi nyo pong talagang may local na ngayon, yun yung minsan may USB. Yan. Itong sinuunang parang 737 din na dating ganito rin. Malakas po itong integrated na to. Maganda yung power stop mga mid-high. Subukan natin kung gaano siya kalakas, mga Lodi kits. Yan. Meron siyang balance sa mga baguhan dyan. Yan po. Maganda rin pong to amplifier, pero hindi tayo sponsor nitong mga kahunting Meron siyang balance 3 ball. Kagandahan dito, kailangan nyo ng pang yung flat screw para hindi siya magalaw mga bata. Yan ang base nya. Tapos may mic echo dito, tapos mic volume, saka music volume nandito. Selector A and B. Yan, maganda yan, may A and B na selector, kaya pag in-engage niya yan, nasa B siya. Ayun, kung gusto mo naman tanggalin mo siya, skin engage. Yan, nasa siya A.
Ang kagandahan nitong amplifier nito, meron siyang mga meron siyang effects, mga Lodi gates. Ang ganda ng effects nito, itong hole, meron siyang live, meron siyang classic, meron siyang off, yung gusto mong natural lang. Yan, pindutin mo lang yan kung alin dyan sa apat na yan, at saka yung ilaw dyan nandito. Yan yung mga linya. Off, classic, live, hole, yan yun. Saka may effects din ng mga yan. Kung gusto mong gumanda pa yung nyo. Kaya sa mga nagbabalak pang gusto nyo pang video okay na maganda na talaga, sa mga baguhan dyan at nagbabalak mga Lodi gates, ito po yung suggest ko sa inyo, yung amplifier na ito, Sakura 735. Yan, 700 watts to per channel. Ewan ko lang po sa RMS kasi hindi naman po tayo talaga. Pero yung 737 alam ko doon nasa 200 RMS yun. Dati ko na po itong nasubukan, kaso binenta ko po yung una kong ganito. Yung sa akin doon may Kinsonic dito. Kaya talagang original din yan. Pero hindi ko masasabing local to kasi itong sinaunang labas ng AB735. Ito kasi malakas din bumitaw to. Itong ganitong old model. Patibay din to mga Lodi gates. Saka mga naggagamit lang naman yan mga Lodi gates. Ayan po yung niya, effects ng mga mic. Yung Wise 1, Wise 2, Wise 3, Wise 4. Yun yan, pampaganda ng mga nyo daw yan. Kung magsising na kayo, kung gagamitin nyo dito sa mic. Kung alin dyan yung beat na gusto nyo. May tatlo siyang mic. Pero alam ko marami nang nagbablog na itong Sakura. Nire-review ko lang ulit. Para sa mga bago kong mga subscriber. Yan. Dito naman sa likod, pwede siyang salpakan ng wireless microphone. Meron siyang dalawang dito, PL type na wireless microphone. Tapos nandito rin yung line out nya. Gusto nyo mag line out, engage dito, line out right balance, saka left balance. Yan, meron siyang dalawang input. Ayan yung sinasabi ko kanina, yung may engage mo doon sa harap, yung A. Tapos nandito naman yung sa B. Yan. Yung dalawang yan ang input. Yung dalawang na to, channel na to. Ito naman yung line out audio. Kung gusto mo pang mag-engage ng panibagong amplifier, papunta dyan at sa papuntang isang amplifier. Kung gagawin mo namang kung sino sa kanila yung bass or mid high yung isa, yan record, kasama rin yan sa out and ground in to. Yan, made in China, 2010 pa to ginawa ang ganitong amplifier, kaya medyo matibay din to. Hindi masasabi talagang local to kasi wala pang masyadong Kinsonic nung araw na yun. Siguro mga 2015 na nagkaroon ng Kinsonic. Ang trapo niyan, ang ibig sabihin lang pala ng trapo ay transformer niyan nasa 45045 yan. Gusto ko sanang buksan papakita ko loob, kaso marami nang gumagawa niyan mga Lodi gates. Ang gagawin ko na lang, sa sound check na lang natin yan. Sa mga babalak maghunting ng ganitong amplifier, hindi po kayo bibiguin ito. Yan, kung bibili kayo, isa din to sa malakas. Kung ayaw nyo ng mga 502, yan. Marami naman halos na magaganda Yan, Sakura. Hindi tayo sponsor na Sakura. Nire-review po lang natin ito mga Lodi gates. Para kung may kayo, idea kayo. Yan, sasalpak na natin yan. Detesting na po natin mga Lodi gates. Para hindi na po magtagal ang ating records. Yan po. Yan po. Bago po natin simulan ang pagsa-soundcheck, binabati ko pala na shoutout ang 200 subscriber. Salamat po sa bagong dalawang nag-subscribe po.
Mabuhay po kayo. 200 subscriber sa araw-araw. Ingat po kayo. God bless po. Salamat po sa pagsusuporta. Ngayon po. Galing po dito sa DVD. Yan, DVD muna ulit ng ating unang i-check dito. Mamaya na tong semi-maximizer. Yan, galing out dyan. Basic na basics pa rin. Ganito. Yan, yung dalawang niya. Simple-simple lang po. Nasa A po tayo kaya lalagay natin sa A. Yan. Yan po tayo sa A dun sa harap. Yung tinutukoy ko na A. Ito. Yan po. Pag nakangat yan, A yan. Pag nilubog nyo po yan, dun yung kabila, yung B. Okay po. Sana nasundan nyo po. Yan. Shoutout Sir Louie Ponce. Sa ating araw-araw na panonood. Salamat po Sir Louie Ponce. Mabuhay po kayo. Yan. Saksak na po natin yung power at nandito yung DVD. Nga pala mayroon din po yung sariling parang 5 auto rin yan. Mga Lodi Gates. 100 watts max, 220 volts, 60 Hz. Itong na to, line out ng plug ng kuryente. Yan, kaya pwede kayo magsaksak dyan mga Lodi Kids. Sinuot po dito yung aking concert na mixer, 16 channel. Maganda din po yung mixer na yun. Yun po yung mixer na vlog ko na rin. Patulawan po ang aking mixer kaya sinakripisyo muna kasi kailangan po natin ng magandang pang backup dito. Yan, una na po natin yan. Yan po. Yan, nakaano tayo sa off. Pag ginalaw nyo po yan, saan gagalaw yan? Yan po, whole, live, classic, off. Try mo natin lagay sa whole. Tapos ito hindi natin Yan. Subukan natin ilakas na. Yan, standby. Yan po yung volume. Volume natin. Yan po. Pinalitan natin ang sounds mga Lodi Kids. Ayan konting volume pa lang yan. Mga kanting. Hindi nyo yung kalakas yung na yan. Galing natin to. Bigyan natin ng volume. Sana pakiramdaman yung gaya ng dati. Sana pakiramdaman ng volume. Lipat natin ang channel para muna ng tugtog na No One Mix Club. Yan po. Joshua Remix. Volume natin mga Lodi Gates. Yan. Yan po ang volume niya. Yung malakas siya Lodi Gates. La Castellana Beats Club. Kalakasan din po ang amplifier na to. Yung iba po ginagawang pang mida ito. Ito natin yung live. Yan, lakas. Pindot natin yung live. Pindutin natin yung classic. Parang same lang sila. Yan, lalo lumakas. Malakas po yung amplifier na to. Joshua Remix. Yan, unlock natin. Umalit sa medyo mahina. Binagdag ako ng volume. Yan. Maganda yung amplifier na yan. La Castellana Beats Club. Sakura 735, AB 735, 700 watts. Ayan po. 700 watts. DJ Dansky Dillis Times Remix. 2 sa 8 ohms. Yan. Max power output 700 watts. The Dogon Mix Club. 700 watts.
Dalawa yung ano niya. Dalawa yung exhaust fan niya. Kaya maganda yan. Pero ang bibili kayo nito, yung Kingsonic na rin yung piliin nyo. Kasi bira na rin yung ganito ngayon. Yung by Kingsonic, medyo malakas yun mga Lodi Gates. DJ Dansky Dillis Remix. Shoutout sa may-ari ng sounds na to, Lodi Gates. Ngayon naman mga Lodi Gates, ngayon naman ay testing natin dito sa Maximizer audio line with SD card. Try natin kung anong klase yung tunog na may dadagdag nito para medyo lumakas pa to. Hindi po mga Lodi Gates. Ito, saksak natin. May sarili siyang out ng ano, itong plug. Kaya maganda dito sa mga ganitong processor. Yan. Saksak na natin yan dito. Mga Lodi Gates. Ito, input. Yung galing naman sa DVD kanina, kukunin nyo yan. Yan. Ayan po yung galing sa DVD ito. Ngayon, dito nyo naman i-input. Yan po input yan. I-input natin dyan. Yung galing sa DVD. Yan, basic na basic din po yan. Sundan nyo lang. Input and output. Lagi nyo tatandaan, input galing sa mga source. Output naman papuntang amplifier yan. Lahat ng output. Ang input galing ng mga DVD or mixer. Yan po yung source na tinatawag. At ito namang output. Maggagaling naman yan pa out ng amplifier. Yan, mag-i-in kayo dyan. Yan lang po ka basic yan mga Lodi Gates. So, dalawang RCA jack yung ano, kasi wala naman akong PL type na jack. Backup ko na lang yan. Parehas naman yan may mga PL type eh. Yan po. Sa mga gustong gumamit ng PL, yan. May input, left and right yan. Output, left and right. Pero ang gagamitin natin itong ano, itong RCA jack lang. Yan, nain natin. Inin na natin sa output. Yung jack. Ngayon, papuntungo ng ano to. Papunta na ng ano, ito ang dulo niyan. Papunta naman ng 735. Yan, basic na basic po, di ba? Sana po nasundan. Tapos, salpak natin dito. Sa itay nakalagay. Mga Lodi Gates. Yan. Yan na. Ngayon, tetest na natin ulit yan. Tignan natin. Ngayon, unatin to mga Lodi Gates. Tignan na natin. Ayan, naka-off pa yung mga EQ bands niya mga Lodi Gates. At yung volume na naka-off. Yan, naka-non record. Lagyan natin sa non. Ayan, naka-setup sa dapat sa non yan. Kasi wag wala tayong ano, yan, naka-non na. Lagyan natin ng volume. Volume muna natin dito sa amplifier ng mga kalahati lang. Mga alas 3. Volume na natin dito. Ayan po. Medyo dumagdag na yata yung lakas niya. Dagdagan natin ng 3 ball. Lagay natin sa kalahati. Ayan na po. Ayan, meron na 3 ball. Lagyan natin ng bass. Ayan, dinigyan na po. Gumamit po kayo ng headset. Ayan na po. Lumakas na po siya nung nilagyan natin ng processor ng semi-maximizer ng audio line. Lagyan natin ng volume. Ayan, lakas
Remix na po. Supra Remix. Totem Soundworks Electronics. DJ Chabibo Remix. Yan, gaya ng sinabi ko po. Nasa sa inyo kung local man nabili nyo yung mga amplifier. Kailangan nasa sa inyo pa rin kung paano nyo gagamitin ng tama ito. Dapat control lang din sa mga volume ng sounds nyo. Control lang din, pakiramdaman nyo lagi. DJ Chabibo Presto by DJ Rap. Pakiramdaman nyo yung kung ano lang yung iabuti ng volume ng sounds nyo. Pag gumaralgal po, dapat bawasan nyo na. Ito nga, hanggang number 2 lang, sobrang lakas na. Hanggang doon ka lang po inaano kasi hindi na kaya ng amplifier yung JRA. ano na to. From DJs. Ayan. Sana po sa araw na to, Sabado, may naroon tayong na-share sa inyo na konting kaalaman lang about dito sa amplifier. Okay man. Kahit di naman masyadong mahal, basta maalaga lang tayo sa ating mga gamit, lalo na sa ating amplifier at mga speaker. Sana po patuloy niyo po akong suportahan para po sa ating araw-araw na may share sa inyo at unting kaalaman dito sa ating mga sounds. Ako po ulit si DJ Rizaldi TV at nagpapasalamat po sa inyo. Magandang hapon po. Salamat po sa inyong pagsuporta. Sound check. The test. 1 2 check. Sound check. Sound check. The test. 1 2 check. Salamat 200 subscriber. Sa mga hindi isipan na subscriber, salamat po. Sa mga viewers, salamat po. God bless po. Lagi po tayong mag-iingat.